Nag-aaral ng Finnish. Paksa ng aralin, imbakan sa kusina. Ruokasäilytysrasia. Lalagyan ng pagkain. Eväsrasia. Baunan. Säilytyspussi. Supot ng pagkain. Pakastepussi. Supot sa freezer. Tuorekelmu. Plastic na pambalot. Alumiinifolio. Pambalot na aluminyo. Ruokakomero. Paminggalan. Keittiökaappi. Kabinet sa kusina. Keittiölaatikko. Drawer sa kusina. Keittiöhylly. Estante sa kusina. Maustehylly. Lagayan ng pampalasa. Pussin sulkija. Clip ng supot. Astianpesuaine. Sabon panghugas ng pinggan. Astianpesukoneen pesuaine. Sabong para sa makinang panghugas ng pinggan. Astianpesukone. Makinang panghugas ng pinggan. Tiskisieni. Espongha panghugas. Tiskiharja. Sipilyong panghugas ng pinggan. Juuriharja. Sipilyong pangkuskus. Hankaussieni. Pangkuskus. Astiankuivausteline. Patungan ng pinggan. Keittiöallas. Lababo sa kusina. Altaan siivilä. Salaan ng lababo. Talouspaperi. Tuwalyang papel. Siivousliina. Basahang panlinis. Puhdistuspyyhkeet. Wipes na panlinis. Puhdistussuihke. Spray na panlinis. Suihkepullo. Bolt ng spray. Kumihanskat. Guantes na goma. Roskakori. Basurahan. Roskapussi. Supot ng basura. Kierrätysastia. Basurahang pang-recycle. Kompostiastia. Lalagyan ng compost. Luuta.
Walis. Rikkalapio. Pandakot. Lattialiina. Basahan sa sahig. Lattialiina. Keittiökaappi. Puhdistussuihke. Gusto mo bang matandaan ang mga salitang ito magpakailanman? Pumunta sa flashcardsluna.com at sanain ang deck na ito at libo-libo pang iba ng libre. Nasa paglalarawan ang link.